Hello mga ka-inspired, welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Paklik na rin po ng notification bell. Sa vlog natin ito ay pag-uusapan natin ay kung paano ma-overcome ang sadness o ang kalungkutan ng tao. Nandito ako ngayon sa kaibigan ko, no? At tingin ko mas marami na siyang naging experience sa akin eh. At mas matalino siya. So tsaka na-miss ko mag-vlog, wala akong maisip na content kaya humingi ako ng tulong sa kanya. So ngayon, Kuya, ano po bang maipapayo natin sa mga tao na nakakaranas ngayon ng lungkot? Ano po ba yung pwede nating ma-advise sa kanila? Kasi ang lungkot, dapat alamin mo yan eh kung saan, paano nagsimula, ba't ka nalungkot. Paano problema? Nagsimula at bakit ka nalungkot? Problema ka, may problema ka sa pera, sa pag-ibig. Mm-hmm. Maraming bagay, wala kang trabaho, wala kang pera, wala kang pag-ibig. Pwede yun yung pinagmula ng kalungkutan. Pag-ibig, pera, trabaho. O kaya may sakit ka, may sakit. Wala ka pang pag-amot. Opo, tama, tama. Gusto mo kumain, wala ka pang bilhin ng pagkain, malulungkot ka. So, ngayon, pag nalaman mo anong source ng problema mo, gawin mo ang solusyon para maging masaya ka. Kasi hindi mo malalaman ang solusyon kung hindi mo malalaman kung ano yung dahilan ng kalungkutan yan, mo. Dahilan. So, alamin mo muna. Alamin nyo muna, guys, kung ano yung dahilan kung bakit kayo nalulungkot. So, baka mamaya dala lang ng stress yan. Kulang ka lang sa tulog. Baka akala mo nalulungkot ka dahil sa may problema ka. Baka nalulungkot ka lang dahil pagod ka sa trabaho mo. Pero alamin mo siya. And then pag nalaman mo siya, saka mo siya hanapan ng solusyon. So halimbawa, nalulungkot ka dahil may sakit yung magulang mo. Halimbawa. So kung nakakasigurado ka na yun na, bigyan mo ng solusyon. Pero kung stress ka, nalulungkot ka na pag stress ka eh. Tulad niyan, ligo ka sa pag-ibig o kaya may problema kayong magnobya, magjowa. Mm-hmm. Ang gagawin mo, siyempre hindi ka makakatulog. Una-una yan, hindi ka makakatulog ng normal. Mm-hmm. Pagkagising mo, balik na ang problema yan kasi una-una, kulang ka sa penga. Parang nakaka-relate ako ah. Ang maganda kasi dyan na sa lubong sa umaga, pagkagising mo, dasal. Magdasal ka. Pray. So yun guys, una alamin nyo yung dahilan kung bakit kayo nalulungkot. And then, kapag nalaman nyo na kung anong dahilan kung bakit kayo nalulungkot, alamin nyo kung paano nyo ito mabibigyan ng solusyon. At bago nyo gawin na bigyan ng solusyon yung problema nyo, tulad nga ng sinabi ni Kuya Boy, pray, ha? Magtiwala tayo sa Panginoong Diyos, wag lang tayo magtiwala para sa sarili natin, di ba? Di ka nga dito? Kaibigan namin to, kapitbahay lang. Hi ka naman. Hi! Anong pangalan mo? Aldrin, saan ka nag-aaral? Tuli ka na ba? Sa school. Apo. Sa school. Sige na, mag-vlog mo ako. So, yun guys, no? Pray. And then, ano pa ba ko yan? Salubungin mo yung araw mo ng ngiti at magandang musika. Ngiti at mag... Music. So sa umaga guys, no, kung nalulungkot daw kayo, kung meron kayong... Parang ma-change ang mood. Mag-start daw kayo ng araw yung nakikinig ng ng musika. Masaya. Music. Masayang musika. Teka dito, nasama kita sa vlog. Teka, bilis. Masayang musika. Musika. Ay, depende rin ba nila yung kanta sa problema nila? Problema sa pag-ibig, sa pera. Ito lang yan. Pagkagising mo kung malungkot ka, alam nga na patugtog ka ng classic na music. Siyempre mo patugtog ka ng, tulad yan, ang uso ngayong kanta, Senorita, makakasayaw ka pa. Exercise. So dapat energetic yung... Energetic ang... Sabay mo na exercise yung gusto mo. Tama guys. Hindi porket sinabi ni Kuya na makinig ng music is itutugma nyo na sa problema nyo. Malungkot na nga kayo, tapos yung papakinggan nyo pang musika is, ba't hirap na hirap ako sa salitang musika, no? Yung music nyo, music is dapat masaya naman. Kung malungkot kayo, dapat masaya naman yung music. Halimbawa ng kantang masaya is yung tala. Sinasabayan mo lagi ng sayaw, yung Senorita. Senorita, pwede. So yun nga, yung pagka-start ng araw, makinig kagad sila ng music.
And then after po nun, Frey. Habang ginig ng music, kung malungkot tayo, masaya. Mm-hmm. Energetic, kung kaya mo mag-exercise, mag-exercise ka. Opo, tama. Ano mapapayan nyo naman niya sa mga dinadaan sa pagkain yung kalungkutan nila? Ah, pag na-stress ka, lalo maraming kain mo. Kasi guys, di ba may maraming kain mo? Kasi di ba guys, may mga tao na pag may problema sila, dinadaan nila sa kain. Yung iba naman halos ayaw kumain. Yung iba naman sa inom. Inom. Yeah. Sa alak, guys, tatlo yan droga. Ha. Oh, sa droga, yun ang mas matindi. Wag niyo gagawin 'yan, guys, ha. Masisira buhay niyo. Duwag lang ang mga nagdodroga, tandaan niyo 'yan kasi kailangan nila ng lakas ng loob. Eh. Bakit? Di nyo ba kaya yung mga bagay-bagay para gumamit pa kayo ng droga? Di ba? Liga nga dito. Saka yung music ka lang, sabayan mo ng kanta. Kung gusto mo, sabayan mo. Ito masaya. And is dagdag pa pala... Paano ilabas mo yung... Opo. Ano mo, yung sa looban. And guys, dagdag pa pala ni Kuya, no, ng kaibigan ko. Pag pinapakinggan mo na yung music, dapat kumanta ka din, sabayan mo. Kung sayaw siya, sumayaw ka. Exercise. And then mag-exercise ka kung kaya mo mag-exercise. And dagdag ko lang din niya sa akin to, ah. Para sa akin kasi ito yung ginagawa ko. Ilayuan mo yung mga nakakapagpaalala sa'yo dun sa problema na yun. Halimbawa, yung boss mo. Nakakainis yung boss mo. Sigapin mong huwag siyang tingnan o huwag siyang masyadong isipin. Yung kunyari heartbroken ka. Huwag mong tingnan yung kunyari, niregaluan ka ng girlfriend mo noon, ng damit. Ngayon, drip naman. Huwag mo na suitin yung damit na yun, or huwag mo nang tingnan. Basta layuan mo yung mga bagay na nakakapagpaalala doon sa kinakalungkutan mo. I-trigger na kalungkutan mo. Yes, opo. Next part. So, yung kuya, may dadagdag pa po ba kayo? Kung may alaga kang hayop, aso, or pusa, ayun. Lambingin mo, o kaya maglaro ka sa hayop para matanggal yung stress mo. Toxic yung problema. So yun guys, siguro maraming... Siguro guys, maraming hindi nakakaalam nun, no? Tama yung sinabi ni Kuya. Kung may alaga kayong hayop, kahit ano pa man yan, aso, pusa, kahit daga pa yan, o kabayo, di ba ya? Lambingin nyo. Makipaglaro kayo sa mga hayop. Kasi... Parang may ano siya, parang may magic siya, hindi ko maintindihan. Parang nakakatanggal siya ng kalungkutan at stress. Ah, yung halaman. Kung may halaman ka. And halaman pa pala. Huwag yung sabihing weird kami, ha. Huwag yung sabihing weird kami, guys, ha. Totoo yan, guys. Kausapin yung tama ba yung ano? Kausapin yung halaman, yung bulaklak. Hindi, magdidilig ka. Magdilig ka. Libangin mo yung sarili mo. Ayusin mo yung halaman, no? Yun, ayusin mo yung halaman mo. Makipaglaro ka sa pusa, sa hayop. And sa mga kaibigan mo, guys. Huwag mong kalimutan yung mga kaibigan mo, di ba? Huwag mong nagtatagay. Hindi, huwag yung mga nagtatagay. Huwag tayo mo may namasama yun. And yun, yung mama at papa mo, mga kapatid mo, yakapin mo, di ba? Makipaglaro ka sa kanila. Kasi sino pa ba yung pinakaunang tutulong? Una ang Panginoong Diyos, pangalawa ang pamilya. Huwag nyo silang kakalimutan, guys. Okay? So kuya, ano pa ba? Yun lang, no? Yun lang ba? Meron pa ba tayong ipapahay sa kanila? Huwag mo kalimutan, kumain ka sa oras. Kaka stress yung gutom eh. Hindi mo alam, kala mo busog ka kasi stress ka eh. Opo. Pero yung pala, gutom ka. At yun nga pala guys, alam kong medyo mahirap to pag nalulungkot tayo, no? Yung iba, ang lakas kumain, di ba? Pag nalulungkot. Pero guys, maniwala man kayo sa hindi. Pag ang isang karamihan sa mga nalulungkot, ayaw kumain yan. Ayaw matulog niyan. Nagmukmuk. Nagmumukmuk yan. Nag-self-pity ba yan? Yeah. Labanan nyo, kumain kayo, tapos... Kumain ng normal. Kumain ng normal, matulog. Pilitin nyo matulog. Pilitin nyo tanggalin sa isip nyo para bumalik yung normal na ginagawa nyo sa araw-araw. So, yun lang ba, kuya? Wala nang iba? Gusto mo pa? Guys, yung kaibigan ko na to, meron din siyang YouTube channel. Isa rin siyang content creator o YouTuber o vlogger. Pero sa kanya guys, mga music. Kung gusto nyong ma-inlove, kung gusto nyong... Mga love song, kung gusto nyong ma-relax. Guys, search nyo. Ayan o, ilalagay ko sa baba. Ayan o. Old Wise Man. Ayan, ayan o. Old Wise Man, ilalagay ko siya ha. Paki-search yan and then pag-subscribe. Okay guys? Kung bigo ka sa pag-ibig, makinig ka rito. Kung bigo ka sa pag-ibig, kung may problema ka.
dito sa akin ma-inspired ka, sa kanya ma-expired ka. Wait lang. Guys, yun lang ha. Maraming maraming salamat po. At kung hindi ka pa nag-subscribe, pa-subscribe na po. At paklik namin po ng notification bell. Maraming maraming salamat guys. At muli, be inspired.